pong minamahal natin, beloved elder, or Brother Deo Rodriguez. Palapakan po natin natin pala Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, beloved Brother Joven Ferrer. Tayo po dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Taas po natin ang dalawang kamay. Hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Valdez Prado Almeida. Hallelujah. Ngayon po ay nagpapasalamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na kami binigyan niyo po ng ganitong pagkakataon upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Nagpapasalamat po kami sa tagumpay ng bawat yugto na banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patutuo ng pinagpalang anak, sa iyong mahimalang pag-iingat sa iyong mga anak, O Diyos. Maraming salamat. Aming pinasalamatan, mahal na Panginoon, hallelujah. Ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patunay lagi ang iyong habag at kami lagi mong sinasamahan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din sa katapatan ng anak sa pagbibigay ng kasampung bahagi ng dog. Sa mapagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Salamat, O Diyos, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, kami dadako na po sa pag-aaral na yung banal na salita, mahal na Panginoon. Kami po humingi ng habag, humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon. Sa mga kami nasubot sa aming makinahan, sa aming nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos, patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami ng iyong kabanal-banalang dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Lalo na po ang iyong bang lingkod, ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang sasambitin sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. Upang aming pagsalo-saluhan bilang pagkain spiritual, mahal na Panginoon. At aming samot dalangin, mahal na Panginoon, nabuksan ang puso at isipan ng bawat isa, mahal na Panginoon, hallelujah. Na maunawaan ng lahat ng iyong mga salita, mahal na Panginoon. At sa unang dalangin, hallelujah, through the prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Valdez Prado Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaway, mga demonyong hadlang, unbeliefs and doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kubo Near, ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Prado Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Prado Almeida at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Near. At ganoon din po sa kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Near. At ganoon din po sa mga beloved elders natin pong kapiling ngayon. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga webcast viewers, maging sa ating YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay may mahal talagang, hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Ngunit bago po ang lahat, ako nais ko pong bumati sa lahat ng ina ng tahanan. Hallelujah, ng Happy Mother's Day po, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, sa lahat ng ina ng tahanan, mama, mami, nanay, lola, lilang, minamahal. Hallelujah, ng lubos na talagang grabing kadakilaan. Hallelujah, grabing pagpapalan ng Diyos sa kanila, minamahal, na sila'y binigyan ng grabing pusong, grabing mahabagin, pusong di mapaliwanag, minamahal. Talagang iba ang puso ng ina na talagang sadyang ipinagkaloob ng dakilang Diyos. Hallelujah. At tunay na ito isang pagpapalang nagmumula sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin bilang kamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa grabing pag-iingat din po sa atin, lalo na po ngayon, minamahal. Grabing init, minamahal. Kaya magpaypay muna ng panandalian ng ating mahal na kapatid. Talagang sobrang init. Ngunit atin sabayan yan ng ating kainitan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Hallelujah. Sa lahat ng kautusan, man mahal,
Ito ang kautusan minamahal na talagang nilakipan ng Diyos ng grabing pangako. Sapagkat ito'y talagang nais ng Diyos na talagang bawat tao na naging anak, minamahal, talagang magpakita ng grabing pag-ibig sa kanyang magulang at grabing respeto, minamahal. Sapagkat sabi nga minamahal, ito'y sumasalamin din sa ating pag-ibig sa Diyos. At totoo nga naman, paano natin maipapakita sa Diyos na ating iniibig ang ating Diyos kung ang ating magulang, minamahal, ay hindi natin maibig, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 20, ang talata po ay 12. Kaya hindi po. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 20, talata 12, ganito po ang pagkasabi, "Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos." Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat ng utos, minamahal, sa Ten Commandments, ito lang, minamahal, ay mga grabing pangako na binigay ng Diyos. Na talagang nandun, minamahal, talaga na upang, sabi nga ng ating din, pinakamamahal na Panginoon, upang talagang tumagal ang iyong araw sa ibabaw ng lupa na ibinigay sa iyo ng dakilang Diyos. At atin munang tignan, minamahal, ang ibang pangyayari, minamahal, kung bakit ibinigay ng Diyos ang mga bagay na ganyan na gawin nating bukod sa yan ay talagang nagre-represent na bilang pangsanay sa atin bago natin maibig ang Diyos. Sapagkat sa totoo lang, minamahal, ang tunay na magulang natin, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang magsanay talaga ng totoong grabing pag-ibig na walang pagkukunwari sa ating mga magulang na talagang nagpagal sa atin, na talagang naghirap. Atin mo nang basahin ang kanilang mga paghihirap, minamahal, na talagang kung paano sila nagtiis at kung paano tayo inaruga, minamahal, at kung paano sila grabing nagsakripisyo, lalo na po ang ating mahal na ina. Dito po sa aklat ng 1, Kapitulo 16, ang talata po ay 21. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, "Ang babae pagka nanganganak ay nalulumbay, sapagkat dumating ang kanyang oras, ngunit pagkapanganak niya sa sanggol ay hindi na niya naalala ang hirap dahil sa kagalakan sa pagkapanganak sa isang tao sa sanglibutan." Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Diba na mahal? Isa yan, minamahal. At ito pang isa, minamahal, kung paano pakiramdam ng isang magulang na talagang nandun, minamahal, na talagang bago tayo magbigay ng mga komento, maging sa ating mga minamahal sa ating mga anak, minamahal. Atin pong basahin dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 127, ang talata po ay 3. Kindly po. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanata 127, talata po ay 3. "Narito, ang mga anak ay mana na mula sa Panginoon, at ang bunga ng bahay bata ay kanyang gantimpala." Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At dyan po sa tatlong aklat din, minamahal, tatakbo ang ating mga pag-uusapan, minamahal. At tunay, minamahal, sabi nga, isa sa grabing sakripisyo ng ating mga magulang, nung tayo'y, una tigit, nung tayo'y dinala, minamahal, sa kanilang sinapupunan for 9 months. Tunay na talagang grabing sakripisyo. Bit-bit tayo na talagang napakabigat, minamahal, for 9 months. At talagang ang grabe pang pagtitiis dahil sari-saring pakiramdam. Nandiyan, minamahal, na talagang sila'y nahihilo, minsan naduduwal, hindi maintindihan ang kanilang pakiramdam for 9 months. Hanggang sa, minamahal, sa kanilang kapanganakan, sabi nga nila, agaw buhay daw. Ang panganganak daw talaga, minamahal, ang isang paa mo, minamahal, ay nasa hukay. At tunay nga naman, minamahal, na talagang nando, minamahal, na talagang grabe, minamahal. Ngunit ang mga bagay niyan, kung ating babasahin talaga sa aklat ng Genesis, yan ay naging ibinigay ng Diyos para maging palatandaan dahil sa pagsuway ng tao. Supposed to be sana ang tao, minamahal, ay hindi sana maghihirap kapag siya manganak. Ngunit dahil sa pagkukulang, dahil sa pagkakasala, ay talagang naging ganyan, minamahal, na pumapasok sa grabing sakripisyo. Ngunit sa grabe talagang pagtitiis ng magulang, lalo na po ang ating mahal na ina,
na talagang bukod sa dinala tayo ng 9 na buwan sa kanilang sinapupunan, minamahal, at maging sa kanilang panganganak, na talagang marami sa lahat, minamahal, ay talagang nag-aagaw buhay. Nando, minamahal, talagang grabing sakit at kirot. Sino na po, minamahal, nakabantay ng ina na nanganganak? Magsabing praise the Lord. Madalang yata, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal ako, minamahal talagang, ako'y personal din, minamahal, na nandun kapag nanganganak po ang aking beloved, minamahal, talagang ako'y nasa tabi, minamahal. Talagang grabing hirap, kirot at sakit. Talagang maging sa panganak, minamahal, talagang katulong ako na nagpapaanak upang magtulak. Dahil sa grabing hirap at sakripisyo, minamahal. Nandun talaga na talagang agaw buhay. Minsan, minamahal, talagang, nandun, minamahal, talagang, minsan parang mabawian ng buhay, mawawalan ng hininga dahil sa kanilang panganak. Talagang ganun talaga kapiligro. At ngunit kung kapag ka anak na mahal, kapag ka lumabas yung anak, grabe na mahal, yung tiis at hirap na kanilang naranasan, ilang oras na nagle-labor, minamahal, nandun, minamahal, hindi lang oras, minsan yung araw yung iba, minamahal, na grabing pagsusumakit, na grabe nilang tinitiis, hallelujah, na talagang kirot na walang kapantay ang kanilang nararamdaman. Talagang kung makita mo, lalo na pag malapit na lumabas ang kanilang sanggol, minamahal, talagang hindi mo na ma-drawing yung muka. Kahit anong patawa, nakakatawa man ang gawin mo, talagang wala na, minamahal. Sa grabing kirot at sakit na kanilang nararamdaman. At gano'n, minamahal, paglabas ng sanggol, minamahal, ito'y nalilimutan nila gaano man kasakit, kahirap, dahil sa grabe nilang kagalakan, na ang sanggol, minamahal, ay kanilang nakita na may buhay na ibinigay ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sabi nga po ng awit 127, Kapitulo 3, sabi po rito, narito, ang mga anak ay mana mula sa Panginoon at ang bunga ng bahay bata ay kanyang gantimpala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Para sa isang ina, minamahal, ang sanggol na kanyang isinilang, ang bunga ng kanyang bahay bata, ito'y isang gantimpala ng Diyos sa kanya. Ito'y precious na regalo ng Diyos sa kanya. Kaya nga ang bawat magulang, minamahal, grabing kagalakan kapag sila nagkaroon ng baby, minamahal. Grabe, di may paliwanag na grabing kagalakan. Ngunit sa tinagal-tagal ng panahon, minamahal, nandun, minamahal, ang grabing sakripisyo ng ina, maging sa magulang na lalaki, minamahal. Pero ang kalimitan talaga ang ina, minamahal, na grabing sakripisyo. Na naghirap sa grabe, bukod sa panganganak, pagbubuntis na tayo pinanganak, hanggang sa ipanganak, minamahal, hanggang sa pagsilang at pag-aaruga sa araw at gabi, sa pagpapagatas, minamahal, yung pagpapalit ng lampin, pagpapalit ng diaper, gabi-gabi yan, minamahal, walang humpay. Halos umaabot yan ng halos 5 years, another 5 years ulit. At talagang ang ating mahal na minsan, kahit gustong bumili ng mga personal na bagay, ay hindi talaga bumibili. Kaya makikita nyo mga minamahal na yung mga anak, yung ating mga chikding, yung ating mga binatilyo, para malaman natin, minamahal, kung paano natin tratuhin yung ating magulang. Na ating ina, minamahal, na grabing nagtiis at nagsakripisyo sa atin. Minamahal, lalo na habang yan ay nagpapagatas, araw at gabi, nagpapalit ng lampin, maraming tulog yan na hindi itinulog. Grabing pagtitiis, minamahal. At kahit may gustong bilihin yan, hindi yan bumibili, minamahal. Para lang may maibigay sa'yo at may maitustos sa'yo, lalo na sa iyong panggatas araw-araw. At lalo tigit, minamahal, hallelujah, minsan, lalo na ang mahal, ang ina, minamahal, kahit mapunta yan, abutan ng bagay ng mga pagpapala, lalo na pagkain, hindi niyang kinakain, minamahal. Ang ginawa niyan, inuuwi para may maiabot sa kanyang anak. Hindi yang kinakain, minamahal. Tinitiis niya yung kanyang gutom, bagamat gusto niyang magmerienda, hindi niya nagmimerienda, kayang inuuwi sa kanyang anak. Dahil nais niya may maiabot siya sa kanyang anak. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating makita ngayon, minamahal, sa ating mga minamahal na, lalo na sa ating mga kabataan ngayon,
na kung saan talagang minsan sa pagtawag pa lang sa kanilang mga anak ay talagang halos tumirik ang mata ng mga magulang. Na talaga ang mga anak ngayon ay talagang halos ayaw nang sumagot at busy sa lahat ng bagay, lalo na sa cellphone. Na talagang minsan hindi na mautusan, sumasagot ng grabe, sumasagot ng pabalang. Nakakasakit, minamahal. Pero ito ang tatandaan nyo, minamahal, na lahat ng ating ginagawa, sapagkat kung titignan natin, hindi natin dapat gawin niya, minamahal, sa grabing sakripisyo bilang pagtanaw man lang ng utang na loob, bilang pasasalamat sa Diyos, na tayo binigyan ng ina na nagmamahal sa atin, na talagang umaaragwa sa atin, kumakalinga sa atin, at gumagabay sa atin araw-araw. At nais ka lamang turuan, nais ka lamang ituwid, nais kang turuan magtrabaho upang hindi ka kawawa pag sila wala na. Itinutuwid ka lamang na para kayo makinig naman upang hindi ka mapariwara sa iyong buhay pagdating ng panahon. Minsan, ikaw ay nakasasakit sa iyong magulang. Ika'y nakakagawa ng kalabagan sa kanilang mga loob. Tandaan mo, kapatid, ano man ang ginagawa at mga masakit na ginagawa mo sa iyong magulang, at lalo na kung pinapaluha mo ang iyong mahal na ina, yan ay dagok sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ano man ang ginawa mong pananakit sa iyong magulang, mga binitawan mong salita, minamahal, akala mo nasaktan mo ang iyong ina. Totoo, lumuluha ang iyong ina. Pero tignan mo ang salita ng Diyos. Yan ay babalik at babalik sa iyo. Sabi ng mahal na Panginoon, igalang mo ang iyong ama't ina. Hallelujah. At upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Kaya kung minamahal, nandun paluluhain mo ang iyong ina, sasaktan mo ang iyong mga magulang, sigurado minamahal, ang ginagawa mo, wala kang ibang sinasaktan kundi ang iyong sarili. Pinahihirapan mo lang ang iyong sarili. Akala mo, pag hindi ka sumunod sa utos, akala mo nakalamang ka. Pero ang totoo niyan, mga kapatid, sa'yo rin ang balik niyan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Akala mo, kapatid, nakalamang ka. Dahil hindi ka nautusan, hindi ka gumawa. Nagawa mo ang nais mo, nagawa mo ang gusto mo. Nakapag-Facebook ka ng husto, buong maghapon. Bukod sa pinahirapan mo ng sarili mo na wala kang exercise, pinahirapan mo pa ang sarili mo na minamahal na talagang maging ang mata mo, maging ang utak mo, at lalo tigit, mag-aantay ka pa ng palo sa iyo ng dakilang Diyos. Na kung tutusin, minamahal, hindi mo na dapat gawin ang mga bagay niyan, na kung iyong alam lamang ang mga salita ng Diyos na ito, o alam mo na ang mga bagay nito, pilit mo lang ini-ignore. Kaya mahal na kapatid, muling ipinapaalala sa iyo, sa ating mga anak, na dapat magpahalaga sa magulang. Na kung tutusin, isipin mo, kapatid, hanggat nandiyan pa ang magulang mo, magpupumili talagang magturo yan, hindi mo yan papipigilan. Dahil magulang yan. Kahit sabihin nagagalit niya, itatakwil na kita bilang anak. Sabi lang nila, minamahal. Kahit galit na ako, makikita mong galit yan, pero grabe ang pag-ibig sa'yo niyan. Minsan ang mga anak napapalo ng magulang. Pero alam niyo, minamahal, walang ibang nasasaktan kundi ang kanilang sarili pag sila namamalo ng anak. Amen po ba? Lahat magsabing praise the Lord. Sa totoo lang, masakit mamalo sa magulang na paluin niya ang kanyang anak. Sapagkat pag pinalo ng magulang ang kanyang anak, sarili niya ang sinasaktan niya. Napakasakit ba, mahal? Kung pwede lang sana makausap ang anak, hindi na mamamalo ang magulang. Ngunit dahil sa katigasan ng ulo, at sabi na rin ng banal na kasulatan, na kailangan din ng magulang mamalo ng mabinsan-minsan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At kung hindi ka pa rin makikinig sa pinagpalang Diyos, lubos kang pinagpala sapagkat binigyan ka ng ina, na laging kakalinga sa iyo, laging uunawa sa iyo, laging iintindi sa iyo sa lahat ng oras at lahat ng bagay. Pag dumating ang panahon, pag ang iyong magulang ay nawala,
Kawawa ka, kapatid. Para kang basang sisiw. Nasasabi mo lang ang mga bagay na nagagawa mo lang ang bagay na yan dahil nandiyan pa ang mga magulang mo. Pero once na mawala ang magulang mo, yan ang napakahirap na bagay. Lalo na nasanay ka na may magulang ka na nagluluto sa'yo, gumigising sa'yo. May magulang ka na laging nagpapaalala sa'yo, maging ng mga bagay na dapat mong gawin. Ngunit talagang napakahirap na mahal. Kaya hanggat may oras pa, hanggat sa ating mga anak, minamahal na nandyan, nakikita pa mo pa ang magulang mo, hanggat nandiyan binibigyan pa ng grabing kalusugan ng ina mo, minamahal, ipakita mo na ang grabing pag-ibig mo sa iyong mahal na ina. Pakita mo na ng grabing minamahal. Alam niyo, sa totoo lang minamahal, ito ang naging pananaw ko sa ating mga magulang. Ang ating mga magulang ay ating power bank. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sabi nga ng mahal na Panginoon, pag iginalang natin ang magulang, dadami ang ating mga araw. Ibig sabihin, lalakas ang ating mga katawan, minamahal. Kapag ang ating magulang ay patuloy nating iginalang, nilaanan natin ng grabing pag-ibig, pagmamahal, pagrespeto, minamahal. Para tayong nagre-recharge, nagcha-charge tayo, minamahal. Para natin silang power bank, lalo na, minamahal. Huwag niyong ipagkait lagi sa ating mga ina, lalo sa ating, maging sa ating ama, minamahal. Yung ating pagyakap sa kanila, minamahal. Huwag tayong mahiya na sabihin laging, I love you, mama, I love you, papa. Sapagkat samantalahin mo ang mga bagay na yan hanggat sila'y may lakas pa. Sapagkat hindi nila maririnig, minamahal, yung sasabihin mong, I love you, mama, I love you, papa, pag sila'y nasa kabaong na. Kaya samantalahin, minamahal, ang pagkakataon. Huwag sayangin ang pagkakataon, minamahal. Yan ay grabing pag-ibig ng Diyos na ikay may magulang pa, minamahal. Na talagang nandun na kumakalinga sa iyo araw at gabi. Na nandun na grabing nagmamalasakit sa iyo. Tanda mo, kapatid, pag nawala ang magulang mo, malaking dagok sa iyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ngunit lalo na po sa atin, minamahal, lalo tigit mapalad tayo, minamahal. Dahil may Diyos tayong kumakalinga lagi sa atin. Na patuloy na gumagabay, minamahal. Mapalad tayo, laging may Diyos na nagpapaalala sa atin ng mga bagay-bagay, minamahal. At lalo tigit umiibig sa atin. At ganon din, minamahal, ganon din sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Nalimutan ko, minamahal, hallelujah. Happy Mother's Day din po, wala, minamahal, sa ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Selmeda, maging ating beloved Ate Les, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na talagang ating mga magulang sa espiritual, ating ina sa espiritual, na talagang patuloy na kumalinga sa ating mga kaligtasan, gumabay, minamahal. Talagang minsan nakakapagsalita sila ng masakit. Masakit pakinggan, ngunit kapag itong ating dinigest, nilunok dinigest, minamahal, ito yung pagpapala sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ganon din ang ating beloved Mama Dear, kaya nga nating laging pinapanood sa ating TV program na dapat natin talagang panoorin lagi upang talagang ating makita lagi yung kanilang pangaral, upang tayo laging ma-refresh, mahal sa kanilang mga turo't aral. Sapagkat napakahirap din minamahal. At talagang kanilang ibinigay ang kanilang mabuhay. Grabing paglalaan ng grabing sakripisyo. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Unang Tesalonica, Kapitulo 2, ang talata po ay 7 hanggang 12. Kindly po. Dito po sa aklat ng Unang Tesalonica, Kapitulo 2, talatay 7 hanggang 12, ganito po ang pagkasabi. Kundi kami ay nangagpapakalumanay sa gitna ninyo, na gaya ng isang sisiwa pagka inaamo-amo ang kanyang sariling anak, gayon din naman kami, palibhasay may magiliw na pag-ibig sa inyo na kinalugdan, naming kayo'y pahaginan, hindi lamang ng Ebanghelyo ng Diyos, kundi naman ang aming sariling mga kaluluwa, sapagkat kayo'y naging lalong mahal sa amin, sapagkat inaalaala ninyo, mga kapatid, ang aming pagpapagal at pagdaramdam, amin ngang ipinangaral ang Ebanghelyo ng Diyos na kami ay gumagawa gabit araw upang kaming maging isang pasanin sa kanino man sa inyo. Kayo'y mga saksi at ang Diyos man
kung gaanong pagkabanal at pagkamagatuwid at pagkawalang kapintasan ang inuugali namin sa inyong nagsisisampalataya. Gaya ng inyong nalalaman kung ano ang inuugali namin sa bawat isa sa inyo na gaya ng isang ama sa kanyang sariling anak na kayo'y inaaralan at pinalalakas ang loob ninyo at nagpapatotoo upang kayo'y magsilakad ng nararapat sa Diyos na siyang tumawag sa inyo sa kanyang sariling kaharian at kaluwalhatian. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa bigyan, praise the Lord. Tingnan niyo po ninyo manmahal. Maging ang ating mga magulang sa spiritual. Na talagang pinakita ni Apostol Pablo manmahal. Yung grabe kanilang pagtitiis ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon, lalo ng beloved Evangelist Pastor Valdez Almeida, maging ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, maging nating mga aral minamahal, na grabing pagtitiis. Hallelujah, nandiyan ang grabing sakripisyo nila minamahal na kanilang ibinigay ang kanilang mabuhay upang tayo pangaralan, upang tayo pangalagaan, i-present sa ating dakilang Diyos. Kaya nandiyan talaga yung grabing pagtutuwid, pagpapaalala minamahal. Na minsan, nami-misinterpret natin, na minsan akala natin sinasaktan tayo, ngunit hindi natin nalalaman naman tayo tinutuwid lamang minamahal, sapagkat tayo kanilang sagutin sa harapan ng Diyos. Na dapat tayong minamahal talagang sapagkat sila din ang mananagot sa bandang huli kung di tayo mapaalalahanan. Kaya dapat din natin silang minamahal, paglaanan ng grabing pag-ibig minamahal, at ating unawain ang kanilang sitwasyon at ang kanilang katayuan, minamahal. Nandun, minamahal, talagang grabe ang kanilang sakripisyo, pagtitiis, araw at gabi, nagpupuri. Hallelujah, lalo ng ating beloved parents in the Lord, beloved Mama Dear, hallelujah, talagang maging hanggang sa madaling araw, hanggang gabi, halos di matulog. Sabi nga ng ating mga minamahal na manggawa, ating beloved ordained preacher din, minamahal, sabi hindi daw halos matulog ang man of God, minamahal, talagang nagpapalamok na para lang makapagpuri sa Diyos. At ipinapanalangin tayong lahat upang ingatan ang dakilang Diyos. At tunay minamahal, hanggang sa kasalukuyan tayo nagtatamasa ng grabing pagpapala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tignan nyo minamahal, hanggang sa kasalukuyan minamahal, mga kitong natin, kanser natin, pinagagaling ng dakilang Diyos. Lahat ng mga grabe nating karamdaman, patuloy pinagagaling minamahal. At sigurado palalo, ang ating beloved pastor minamahal, patuloy pa rin nagsusumamo sa dakilang Diyos. Sapagkat kung inyong maalala minamahal, yung mayaman at si Lazaro, nandun na sila minamahal sa kabilang buhay. Pero yung mayaman minamahal, pilit nagsusumamo pa rin minamahal. Lalo pa kaya ang ating beloved parents in the Lord na magsumamo, na sabihin, mahal na Panginoon, ingatan mo yung aking mga anak. Huwag mo silang pababayaan, O Diyos. Hallelujah. Nais namin sila makasama dito. Hallelujah. Lalo't higit minamahal, kung dito pa lang sa lupa, wala silang sinayang na sandali upang tayo ipanalangin ng ipanalangin, upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan ang mga puso ng mga magulang minamahal, na talagang grabe ang kanilang mga grabing pag-ibig, hindi may paliwanag ang kanilang grabing pagmamalasakit minamahal. Na talagang nandun minamahal, talagang inilagay ng pinakamamahal na Panginoon sa kanilang mga puso minamahal. Na talagang bagamat sila nasasaktan, bagamat sila talagang ito'y naging parang pinatibay na lamang ng Diyos, na grabing katatagan ang ibinigay sa kanila ng Diyos upang matiis ang lahat ng bagay, upang maituwid lang ang lahat, upang matuloy na maipanalangin ang lahat, minamahal, upang maging ilaw sa lahat na dapat sundan, minamahal. Kagaya sa panahong ito, minamahal, na kung saan, minamahal, natin tayo nasa delikadong panahon na talagang ang ating mga magulang sa mahal na Panginoon talagang nagsilbing ilaw sa atin na dapat nating lakaran, dapat nating sundan, minamahal, na ibinigay ng dakilang Diyos sa atin, minamahal. Lalo na sa ating pagtitiwala ngayon, minamahal. Lalo na ngayon, minamahal, sa grabing init ng panahon na ito, minamahal. Grabe, marami ang na-stroke, minamahal. Araw-araw, minamahal. Tignan yung mga hospital, minamahal, punong-puno na ng mga na-stroke na tao, minamahal. Inaatake, minamahal. Ngunit talagang kung gaano man yung kainit, yung panahon na yan, minamahal, kung ang Kristiyano sasabay niya ng grabing init sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, walang bagay na makapanaig dyan kung tayo patuloy magtitiwala sa Diyos. Tandaan natin, minamahal, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Hindi tayo naglilingkod sa tao, minamahal, hallelujah. At talagang yan ay napatunayan natin na maraming beses
Maraming araw na panahon na ating talagang grabe na patunayan, araw-araw ng ating mga buhay na papatunayan natin yan, minamahal, na ang Diyos ay kasama natin, minamahal. Nandun ang mga patay, binubuhay ng dakilang Diyos, harap-harapan sa ating mga mata, minamahal. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos at lalo't higit, mahal na mahal tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat grabe ang pag-ibig ng ating mga magulang, maging sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, lalo't higit, grabe ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa atin. Hallelujah. Tignan natin, minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, kung ang isang ina daw, talagang nandun na grabing nagsakripisyo at grabing kagalakan niya at inako niya ang kanyang anak na isang talagang gantimpala na ibinigay sa kanya ng Diyos. Ngunit pagdating ng panahon, minamahal, ang ina natin, minamahal, pagdating ng panahon, pag tumandaya, minamahal, yan ay nakakalimot. Darating ang panahon, minamahal, talagang pag yan ay tumanda, malilimutan niya na ang mga bagay-bagay. Kaya tingnan natin yung mga ating mga ina, minamahal, kaya muling paalala, minamahal, ating pakamahalin yung ating mga ina, ating mga magulang, minamahal. Dahil darating ang panahon, tayo'y kakailanganin din nila, minamahal. Sila'y darating din sa kanilang pagtanda. Marami ho akong nakikitang mga anak, minamahal, na talagang ang kanilang mahal na ina ay binabaliwala, maging kanilang mga magulang, minamahal, na kanilang iniiwan-iwanan na lang at hindi nila inalala, minamahal, na mahabang panahon na sila rin ay pinaglingkuran, inaruga, inalaga, minamahal, minahal, pinagmalasakitan, minamahal. Ngunit, nung sila ay tumanda, minamahal, nandun na iniiwan-iwanan na lamang, minamahal, at inaabot-abutan na lamang ng pagkain. Minsan talagang nag-aantay na lamang ang magulang ng kamatayan, minamahal. Maling-mali yan, minamahal. Tandaan natin, anumang masama ang gawin natin sa ating mga magulang, babalik at babalik yan sa atin. Muling papaalala, minamahal, yan ay babalik at babalik yan sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya lagi ni pinapaalala sa mga lahat ng anak, maging masunurin sa inyong mga magulang, minamahal. Huwag matigas ang ulo talaga, minamahal. Lahat ang nais ng magulang, wala namang perpektong tao. Minsan na magulang natin nagkakamali, pero hindi yung pagkakamali ng magulang yung nangangahulugan na hindi mo na pagrespeto sa kanila. Ang mga kanilang ginagawa nila yung mga bagay na alam nilang tama at ang nais lang nila ay mapabuti ka. Yan ang main purpose ng magulang. Kaya nga magulang yan, minamahal. Kaya minamahal, ibigay natin ang ating grabing pagmamalasakit sa ating mga magulang hanggat sila'y may lakas pa, minamahal. Ngunit sabi ng dakilang Diyos, bagamat ganyan ang grabing pag-ibig ng magulang, yan ay pagdating ng panahon, nakakalimot yan, minamahal. Talagang tutubuan niya ng maring Alzheimer, nandun na talagang wala ng lakas, wala ng maalala, minamahal. Doon tayo kinakailangan. Ngunit ang dakilang Diyos, kailanman, minamahal, ang ating Father in Heaven, ang ating magulang sa langit, kailanman hindi magkukulang sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, minamahal, hallelujah. Dito po sa aklat ng Isaias, Kapitulo 49, ang talata po ay 15. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, malilimutan ba ng babae ang kanyang batang pasusuhin na siya ay hindi mahahabag sa anak ng kanyang bahay bata? Oo, ito'y makalilimot, ngunit hindi kita kalilimutan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malilimutan daw ng ina yung kanyang pasusuhin, yung kanyang anak na nanggaling sa kanyang bahay bata. Ngunit sabi ng dakilang Diyos, ngunit hindi kita kalilimutan. Grabing pag-ibig yan ng Diyos, minamahal. Talagang ang ating magulang sa langit, minamahal, kailanman grabe ang pag-ibig ng dakilang Diyos. At higit sa lahat, mas higit pa ang ating pinakamamahal na Panginoon, kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad. Kaya ating bigyan talagang halaga yung ating kaligtasan na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Na huwag natin baliwalain, minamahal. Ituring natin ito, lagi natin ipapaalala ito, minamahal, na isang dakilang yaman na ibinigay sa atin, minamahal. Higit sa lahat ng kayamanan na ating pahalagaan ito, minamahal. Sapagkat huwag na ating antayin kagaya nung ating napag-aralan, minamahal, na talagang huwag nating antayin magsisi ang Diyos. Kagaya ng ibinigay kay Haring, kay Hari na kwan doon sa kaano ni Haring David, yung kahalili niya. Kay Haring Saul, minamahal. Nung si Haring Saul, minamahal, talagang inanoint ng dakilang Diyos, nagsisi ang dakilang Diyos.
na sabi niya, hindi ko na sana inanoint si Haring Saul. At ganon din minamahal sa kaligtasan ibinigay sa atin ng Diyos. Kung hindi natin pagsumikapang itrabaho ito, minamahal, huwag nating antayin na ang Diyos ang magsisi sa atin, minamahal. Tayo mapalad sa lahat ng mapalad. Sa dami ng taong ito, sa lugar na ito, minamahal, tignan yung bilang lang natin, minamahal. Dapat natin itong pahalagaan, minamahal. Dahil grabe ang Diyos na umibig sa atin. Hindi lang para sa mga kaligtasan, talagang grabe, nag-uumapaw ang grabing pag-ibig ng Diyos. Tignan po natin, minamahal. Ikinumpara ng Diyos ang kanyang pag-ibig, ang pag-ibig ng ating mga magulang na talagang nagmalasakit na sa atin. Ngunit sabi ng mahal Panginoon, higit pa ako, sabi ng dakilang Diyos. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Mateo, ang talata po ay 7. Ang kapitulo po ay 7, ang talata ay 9 hanggang 11. Kindly po. Aklat po ng Mateo, kabanata 7, talata po ay 9 hanggang 11. O anong tao sa inyo ang kung siya'y hingan ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay? O kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas? Kung kayo nga, bagaman masasama, ay marurunong mangagbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa nagsisihingi sa Kanya? Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Tingnan niyo, minamahal, ikinumpara ng Diyos ang kanyang sarili sa ating mga magulang, minamahal. Kung gaano pa siya mas lalo't higit na talagang mas mapagbigay pa kaysa ating mga magulang sa laman. Nandun ang grabing pagmamalasakit ng Diyos na talagang grabing umibig sa atin, minamahal. Kaya ating pahalagaan, minamahal, ating talagang ipagtrabaho ng ating kaligtasan. Huwag nating sayangin yung panahon, minamahal, na ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Huwag nating antayin na, minamahal, na talagang ating pampagsiyan to sa bandang huli, minamahal. Sapagkat anumang pagsisi ang ating gawin, hindi na natin ito maibabalik pa, minamahal. Ating talagang, sabi nga, ituring natin isang grabing kayamanan na ipinagkatiwala sa atin ng dakilang Diyos, na pinakamahalagang kayamanan, minamahal, upang talagang ating maipagtrabaho, minamahal, at lalo tigit ipagtrabaho ng may takot at panginginig ang ating kaligtasan. Huwag nating ipagpalit sa mga bagay na material lang na bagay, minamahal, na nandyan, lalo na, minamahal, kung maging kapalit ang ating paglilingkod. Halimbawa, tayo pupunta sa ibang lugar na wala namang gawain ng mahal na Panginoon. Akala natin, kikita tayo ng malaki, minamahal, ngunit hindi naman tayo makapaglilingkod. Mabuti yan, minamahal, kung sa ating mga pupuntahan, minamahal, may gawain ng pinakamamahal na Panginoon at tayo makapaglilingkod, pinagpala kang lubos, kapatid. Ngunit kung ang iyong pupuntahan, kapatid, ay wala rin lang gawain, minamahal, iniwanan mo ang grabing grasya ng Diyos at grabing pag-ibig ng Diyos. At anuman ang iyong gawin, minamahal, sa iyong buhay, minamahal, kapag tumunog na ang trumpeta, kawawa ka, kapatid. Kaya sabi ng banal na kasulatan, tumingin tayo sa mga bagay na nasa taas, huwag tayong tumingin sa bagay na nasa lupa. Sapagkat ang mga bagay na nandito sa lupa ay mapapara, mapupugnaw. Mawawala rin ito, minamahal. Pero kung ating tinitignan, minamahal, lagi tayo nakatingala sa langit. Ang mga bagay na makalangit, minamahal, yan ay panghabang buhay, pamamatagalan niya, minamahal, at magpasawalang hanggan. Kaya, minamahal, atin talagang isakripisyuhan, pagtiisan, pagtiyagaan. Malapit na, minamahal, magbabalik ang dakilang Diyos. Malapit na nating maangkin, minamahal, ang kaligtasang inilaan sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At dyan na po nagtatapos, minamahal, maikling pangaral ng salita natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y umawit sa ating dakilang Diyos. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved preacher, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sa iyo umaasa, kaibigang tapat at sandigan. Sa iyo nagmumula kapayapaan, kabutihan, di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga
sa bawat sandali may pag-asa't kanlungan. Mga pangako mo naglay nito'y gala. Hallelujah! Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y lumalapit sa iyong kagandahan, walang alinlangan. Ikaw ang pag-ibig, hallelujah, kapahinga, hallelujah, walang hanggan, hindi kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at kabal. Hallelujah, hallelujah. Sa bawat sandali may pag-asa't kanlugan. Mga pangako mo, naglay nito'y galang. Mananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga pangako mo. Praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, ang ating na pag-aralan, it shows how the Lord Jesus loves us most. Lahat ng meron tayo, tinanggap natin. Magulang, nanay, tatay, kapatid, everything perfectly prepared for us. That's how Jesus loves us. And even this very moment, 2,000 years ago, alam na ng mahal na Panginoon na sa araw na ito magkakasama-sama tayo. The promises of God never fade. Hindi nagbabago ang mga pangako ng Diyos. Kung sa oras ito mga minamahal, masaya ka, kasama mo ang nanay, tatay, mga buong pamilya, purihin mo ang Diyos. Kung sa oras ito mga minamahal, wala na ang nanay, wala na ang tatay, hinahanap-hanap mo na lamang siya. Amen? Pero importante, bago sila nawala, nakakilala sa mahal na Panginoon, pupurihin mo ang mahal na Panginoon. Amen? Sa oras na ito, may mga magulang tayo nasa banig ng karamdaman. Sa oras na ito, mga minamahal natin sa buhay natin doon, nasa grabing kalalagayan. Still, ang sabi ng Biblia, dapat mo pa rin purihin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Huwag kang manangan sa mga bagay na nakikita ng iyong mga mata. Ang iyong panghawakan parati ay ang pananampalataya dahil sa pangako ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. So ang sabi ng Biblia mga minamahal, sa bawat araw, nakakakita tayo ng dilim ng buhay. Nakakita tayo, nakakarinig ng mga problema. Nakagawa tayo ng mga bagay na akala natin dahilan kung bakit para tayong pinagtakluban ng langit at lupa. Beyond that, alalahanin mo, mayroong Diyos na nagmamahal sa atin. Sabi ng talatang ating nabasa, kung ang ina, kanyang makalimutan ng kanyang anak, hindi ko magagawang kalimutan ka. Grabe. Amen? Amen. Ganon tayo kamahal ng Diyos. Sino ang hindi makakapagpuri sa Diyos? But most of the time, nakakalimutan nating ibalik ang papuring nararapat sa Diyos. Nalulunod tayo sa grabing kagalakan. Nalulunod tayo sa grabing kasaganaan.
nalulunod tayo sa grabing mga pagpapala. Parating sinasabi ng mahal na Panginoon, keep our feet grounded. Parating magpakumbaba. Parating humingi ng tulong. Parating humingi, tumawag sa Diyos. Sapagkat sa ganang atin, hindi natin makakaya. Hindi kayang sukatin ang pag-ibig mo. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Mananatili ang labis na kalakasan. Mga pangako mo, liwanag at gabay. Sa bawat sandali, may pag-asa at kanlungan. Mga pangako mo, taglay nito'y galak. Nananatili ang labis na kagalakan. Mga pangako mo. Let us pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos, Amang Banal, sa iyong pangalan, aming kamamahal na Panginoon. Wala kami nasa ito, kundi ikaw ay aming pasalamatan ka sa lahat ng gawa mo sa aming buhay. Lahat ng inihanda mo sa aming buhay. Hindi namin kakamti ito kung wala kang nagpapala sa amin. Ang aming mga nakaraan, dahilan kung anong meron kami ngayon, aming ipinagpapasalamat namin sa iyo lahat ito. Panghawakan mo bawat isa, mahal na Panginoon. Sa bawat buhay, bawat araw na amin pong tinatahak, huwag mo kang pababaya. Sa iyo lamang po kami nananahan. Pawagan mo lalo po maminamal ng mga bisita. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, kung tayo, this is the first time, sa ating beloved viewers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, na kailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Isus. Siya ang Diyos na nagmahal sa iyo. Bagamat hindi tayo kaibig-ibig, inibig pa rin tayo ng ating mahal na Panginoon. Pangalawa, ay ang pagsisisi. Kailangan magsisi lahat ng tao. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong hindi nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Ngunit meron tayong Diyos na nagpapatawad. Every time we repent, every time we come onto our knees, nagpadluluhod tayo at huhingi ng kapatawaran, ang Diyos nagpapatawad sapat sa Diyos na mahabagin. At ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38, be baptized in Jesus' name, so that your sins be forgiven and shall receive this fruit of the Holy Spirit. Bunga ng Espiritu Santo, kagalingan, kalakasan, kagalakan, lahat yan mga minamahal. Kung titignan niyo mga minamahal, napaka-gaan ng ipamuhay kapag natanggap mo mahal na Panginoon. At ang pang-apat mga minamahal ay ang bautismo sa Espiritu Santo. At yan mga minamahal, gampanin ng mahal na Panginoon. Sa iyong pagpapatuloy, magpatuloy ka hindi ito unatuli, simula pa na nawa ito mahal, hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, magkasama tayo, ating paglingkuran ng ating mahal na Panginoon. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon, ating mga beloved viewers. Ipikitin niyo yung mga mata, taasan niyo mga kamay.
tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan, humihingi ako ng kapatawaran mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito, aking nagawa. Lahat po ang pagkakasala sa iyo. Patawarin mo ko. Gawin mo ko ito yung Kristiyano sa isip sa katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo ang aking pangalan sa karatang buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Pinakamama na pinis na ito yung mga anak. Tumanggap sa iyo. Tumugon sa iyong panawagan. Ano man dahilan ng kanilang paglapit, tugunin mo sa iyong mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. At tuwin sa oras na tumalapay sa panalangin na aming ginagamit ng Marabang sa Estrada Almeida. Ay po mga minamal na mamangagawa. Panalangin namin, mahal na Panginoon. Patawarin mo sila sa lahat ng kanilang managong pagkasala. Linisin mo sila yung banal na dugo. Gawin mo sila ng tuwing Kristiyano sa isip sa lahat ng katotohanan. Hindi nawaunit di unang huli ito paglilingkod. Simula pa lamang nawa tumalapay no. Makasama namin sila sa hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samot panalangin. Sa iyong pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kalimang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may dalawang itaas, walang imposible sa Diyos. Amen. Kung tayo po may mga masabay na sa ating ilapit sa malapay, dalawang kamay taas, walang imposible. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sila tagong nakaaway. Sa panalangin ng aming gagawin sa Estrada Almeida. Ay po maminaw na magagawa. Sama-sama namin sinasaway. Lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia. Kasaut in Jesus' name. Viruses, kasaut in Jesus' name. Lahat ng nakaaway. High blood. Hallelujah. Stroke. Kasaut in Jesus' mighty name. Pagkababay sa iglesia, panalapig, panulupaypay. Ay kumadaga sa out. Kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed, be healed. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal at the top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ang kinina po natin mga minamahal na yung ating pumapinalangin, ito'y atin na pong natanggap. Amen. Amen. Lahat po muna pinagpala, pumalakpak na malakas. 3 times, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen.